Dalawa na siya. So, shout out from Wish shop dyan, baka naman. So, we have the Bladeless neck cooler. Product name, brand from Sissy Life. 5 watch max. Battery lithium oil battery. And model FA 112. Yan, so hindi ko makita kung anong kulay ba to. So, buksan na lang natin para malaman. Ayan. Tadam! We have white color ba? Gray color? White color ba? Ayan. And, nandito yung niya, paano gamitin. It's a Type-C inlet. Meron siyang air inlet. Out cover of the battery off compartment. So, air outlet. May air outlet din siya dito. And dito, and dito. So, meron siya. Dito siya i-start, guys. May start button siya dito. Nakikita ba? Ito. And, meron siyang ito. Ayan. So, start natin. First, lagay natin sa neck. And, start natin yung start button. Ano ba yun? Hirap. Ayan. Ayan. Ang lamig nga. Pag nasa labas ka, ganyan. Super init na kasi dito. Umabot ng mga 36 yung sobrang init sa labas. Ayan, so big help siya, guys. So, ayan, pwede din siyang palakasan. Ayan. Okay. Meron din siyang fan na merong 1, 2, 3 level. Tapos meron siyang yung cord, syempre pag siya na-charge. Ayan. Pwede natin ulit. Ayan. And next na natin buksan is next is tada! Same pa rin siya. So, same lang din siya. Right, left. So, ito. So, i-start natin siya. Ayan, ito yung pinakamahina, guys. Next. And ito din yung last. Ay! Ayan. Malakas talaga siya. Ang lamig niya. Ayan, ganyan lang siya, guys. So, which one is good? Yung yung pink or yung white. Ayan. And that's it for today. I hope na nag-enjoy kayo sa aking unboxing. And thank you everyone sa panonood again. And please do like and subscribe my channel for my next video. Thank you everyone. And that's it for today. Dewa mata na. Otsukaresama. ありがとうございます。バイバイ。